an maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bareta Aksyon, asin impormasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga impormasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin impormasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, hindi kumilos, mahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya. Okay, laban po Laila. Talagang lalaban at lalaban po yan si Senator Laila de Lima para sa hustisya at pag-asa ng buong bansa ng Pilipinas. So, laban talaga, laban. Now, good afternoon po sa inyong lahat ng mga tagapaghinanyog kan programang Bareta Aksyon asin Impormasyon. Maraming salamat po sa mga naghihinanyog, lalo yung mga nasa transistor radio. Sa pamayukan Bareta ngunyan, kadikit na ng Bareta mandang, para igwa kitang Bareta, Robredo sa Camarines Sur na piling formal na ilunsad ang kanyang presidential campaign. Okay, bar examinees na lumabag sa honor code dinisqualify ng Supreme Court. Ayan, bakit kaya? Iriga City, ginawaran ulit ng safety seal. Ayan, kaya nagbibisita siya sa mga barangay for their safety seal din. Pagninipis ng supply kuryente sa bulan nin tag-init, pinaglalauman na. So, they must be prepared for that. So, okay. Sa detalye kan mga bareta, Robredo sa Camarines Sur na piling formal na ilunsad ang kanyang presidential campaign. Formal na sisimulan ni Vice President Leni Robredo ang kanyang presidential campaign sa kanyang baluarte sa Camarines Sur. Mag-iikot si Robredo, kanyang running mate na si Senator Francis Pangilinan at kanilang senatorial ticket sa Camarines Sur sa February 8, bukas na po yan. At sa Naga City naman para sa kanyang grand rally. Pinili niya na doon simulan ang kanyang presidential campaign bilang pasasalamat at pampabuenas na rin aniya. Magugunita na noong 2016, nakakuha ng 663,853 votes sa Camarines Sur si Robredo nang tumakbo siya sa pagkabisi presidente. Kung papalarin naman nalalapit na halalan, si Robredo na kung sakali ang kauna-unahang presidente na manggagaling sa Bicol Region.
at ikatlong babaeng Pangulo kasunod ni na dating Pangulong Corazon Aquino at Gloria Macapagal Arroyo. So, bar examinees na lumabag sa honor code dinisqualify ng Supreme Court. Manila, Philippines, dinisqualify ng Supreme Court Korte Suprema ang ilang 2020-2021 bar examinees dahil sa umano'y paglabag sa honor code habang kumukuha ng pagsusulit nitong linggo. Sa bulletin na inilabas ng Supreme Court Public Information Office nitong Pebrero 6, ang huling araw ng eksaminasyon, sinabi ni Supreme Court Associate Justice at Bar Chairperson Marvic Leonen na habang nagaganap ang pagsusulit nakarating sa kanyang tanggapan na may ilang bar examinees ang pumasok sa testing sites nang hindi nagdeklara na sila ay dating nagpositibo sa COVID-19. Bukod pa rito, may mga examinees din na nagpuslit umano ng mobile phones sa loob ng examination rooms at nag-access sa social media habang nasa lunch break sa loob ng premises. Ayan. Nilinaw naman ni Leonen na ang disqualification ng mga lumabag ay para lamang 2020-2021 bar exams. Iniulat din ng Supreme Court na humigit kumulang 219 examinees ang hindi nakakuha ng bar exams matapos magpositibo sa COVID-19. Batay ito sa isinagawang antigen test sa examinees at mismong pagdideklara ng mga dapat kukuha ng pagsusulit. Sa unang araw ng pagsusulit nitong Biyernes, Pebrero 4, sa buong bansa, umabot sa 11,378 law graduates ang nakakuha ng examination kahapon. Pebrero 6, ng alas 5:50 ng hapon, ang pagtatapos ng 2020-21 bar exam ng pinagsamang 2020 at 2021 batches na unang sumailalim sa digital at localized bar exams na makailang ulit nang nakansela dahil sa pandemic. Extradition ni Kibuloy. Ayan na naman itong Kibuloy. Inuuna ang bansa, hindi siya nauna siya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi turobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Okay. Pagnipis supply kuryente sa bulan nin tag-init pinaglalauman na. And then posibleng magkaigwa naman nin pagnipis kan supply nin kuryente sa bulan nin tag-init asin haros taon-taon. Nangyayari ini sa mga kooperatiba nin elektrisidad na apektado an sa endang serbisyo, huli kan biglang mga pagpalsok kan supply kan nagkakaigwa nin rotational brownout. Alagad si Rainier Bukay, opisyal na para taram kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative Kasuriko 2 Incorporated nagpahayag nakahalat sindakan opisyal na komunikasyon hali sa National Grid Corporation of the Philippines. Sa piglalauman na pagnipis kan supply asin dai mahali digdian mga biglaan na brownout. Kan nagtalikod na taon, nagparanipis ang supply kan kuryente kan mag-shutdown ang 12 planta nin kuryente. Ang hustisya at Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila.
So, pinaglalauman, hello to Nini Edsel de Lima Esteliano is watching right now. Hello also to Raquel de Lima Gaspe who is watching right now. Thank you very much for watching the program via live streaming. And of course, to my love, Vincent Peter Epe of Canada, Toronto, Ontario ba? Ontario, Vincent Peter Epe. Thank you very much for watching, my love. Vincent Peter Epe of Canada. Thank you very much for watching via live streaming. Although, but anyway, you will understand what I am talking about. So, alagad, huli ka ini, ang biglaan na pagwara ni supply ng kuryente sa Kasuriko 2, mayo sa kontrol kan manihamiento. Pinaglalauman na pwedeng mangyari ini sa mga bulan nin Marso, Abril at Mayo. Hulita iyo ang panahon nin tag-init. Asin dakul ang nagagamit na o sarabay urog na sa mga industriya asin iba pang mga establishmento. Kung nangyari man ini, sinabi pa ni Bukay na dapat magtabang at mga miyembros konsumidores sa paagi kan pagtipid sa paggamit ng kuryente. Sa siyudad nin Naga, ang sa indang iibitaran na dai makabali ang mga hospital na 24/7 ang sa indang serbisyo nganing dai maapektuhan ang mga pasyente. Kadakli nangyayari ang rotational brownout poon alas 11 nin aga hasta alas 12 nin odto. Alagad, pwedeng igwapang hapon depende sa manipis kan supply kuryente, sabi pa ni Bukay. Ana atubangon naman kan mga kooperatiba nin elektrisidad kung igwang problema sa supply. Ang sa endang mga power suppliers posibleng magpalangkaw kan sa endang tarifa na ang mangyayari ipapasa man sa end users. Ayan, on miyembro konsumidores. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na. Okay. On February 5, 2022 at about 1 p.m. Ini nga pala mapagpapalangkaw kasi nagtaripa na ang mangyayari ipapasa man sa end user o miyembros konsumidores. Yun ang problema po yan ng pagpapatol-patol pagputol-putol kan sa tuyang kuryente. So, on February 5, 2022 at about 1 p.m. Police Lieutenant Colonel Carl Joseph B. Ocean o ICP-NP Iriga attended the second coordinating conference at Iriga City CDRRMO in relation to the scheduled motorcade caravan of presidential candidate VP Leni Robredo and her senatorials lined up on February 8, 2022 here in Iriga City. Among the topics being tackled at the security plan, road security, rerouting of public and private conveyances, and among others, activity ended at about 3 p.m. same date with fruitful results. Ang Iriga City ay ginawaran ulit ng safety seal. Ayan, safety seal. This is a manifestation that we advocate good governance, not bad governance, according to Ma'am Leni Robredo. Of course, we advocate good governance, not bad governance, according to Ma'am Leni Robredo. Sa ikalawang pagkasunod na pagkakataon, pasado ulit ang LGU Iriga sa isinagawang inspeksyon ng DILG. Binubuo ang inspection team ng mga miyembro mula sa DILG, PNP at BFP. Ang safety seal ay isang pamantayan na sumusunod ang pamalahang lungsod ng Iriga sa mga panuntunan na pinatutupad ng Department of Interior and Local Government at ng IATF para sa pagharap sa pandemya laban sa COVID-19. Nag-ikot sa Davao City, Mayor Inday
Sara Duterte Carpio sa ilang bahagi ng Camarines Sur kanina bilang parte ng Mahalin Natin ang Pilipinas Ride. Makikita sa larawan ng presidential daughter na kandidato bilang Vice President ng bansa at Vice Governor Imelda Papin na kandidatong gobernador ng Camarines Sur. Gusto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating Walang kapalpakan sa contact tracing, pinatitiyak ng turismo. Manila, Philippines, dapat siguruhin ng pamahalaan na walang kapalpakan ang contact tracing system sa pagluluwag ng mga travel restrictions at pagbubukas ng Pilipinas sa mga dayuhang turista. Ito ang iginiit ng turismo, isulong mo party list kahit na mga fully vaccinated na turista lamang ang papapasukin sa bansa. Ayon kay Attorney Marco Bautista, nominee ng turismo kailangan fail-safe ang contact tracing para mapigilan kaagad ang paghahawaan kung sakaling may nakakapasok sa bansa at madiskubring positibo sa COVID-19. Sa ngayon ay pinatutupad ang wala ng mandatory facility-based quarantine para sa mga darating sa bansa na kumpleto sa bakuna. Ngunit kailangan nilang magpakita ng negative result ng RT-PCR test na isinasagawa sa nakalipas na 48 hours. Sinabi ni Bautista, dapat ay tiyakin na maayos ang contact tracing system mula sa pagdating ng mga turista sa bansa hanggang sa pagpunta nila sa anumang destinasyon sa Pilipinas para kung sakasakali ay madali ang pagtugon sa pangangailangan ng sinumang magkakasakit. lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at Ping Lacson, titiyaking may pananagot sa mga sangkot sa Pharmally batay sa ebidensya. Yes, hinihintay ko yan. Manila, Philippines, hindi kumbinsido si Partido Reforma Standard Bearer Panfilo Ping Lacson sa akma ang kasong betrayal of public trust na ipataw sa mga opisyals ng pamahalaan na sangkot sa isyu ng katiwalian dahil sa iskandalo ng Pharmally, ngunit naniniwala siyang may mananagot sa mga ito. Ipinahayag ni Lacson na may mga agam-agam siya sa ulat ng Senate Blue Ribbon Committee na kaugnay sa nasabing usapin, bagamat na ito ay kanyang pinirmahan bilang Vice Chairman ng Committee ng nangasiwa sa pagdinig ng kaso. Nakahanda siyang ilahad ang kanyang mga gawaing paglilinaw sa Mayo. Ayon kay Lacson, base sa mga nakalipas na ebidensya ng Blue Ribbon Committee panel, ang napatunayan lamang umano nito ay ang pagkaganid at kawalan ng kakayahan ng ilang mga opisyal ng gobyerno gaya ng mga nila na italaga sa procurement service ng Department of Budget and Management na makipagtransaksyon sa isang bagitong kumpanya gaya ng Pharmally Pharmaceutical Corporation. Ang nasabing kumpanya ay nakakuha ng mga kontrata sa gobyerno na aabot sa 11 billion para mag-supply ng mga kagamitang medical kaugnay sa COVID-19 pandemic response ng pamahalaan kahit na wala itong sapat na pinansyal na kapasidad upang bumili ng mga nasabing materyales. Paliwanag ni Lacson, ang nakasaad na betrayal of public trust o pagtataksil sa tiwala ng publiko sa ulat ng Senado ay daraan sa isang mahabang talakayan dahil maaaring humantong ito sa pagsasakdal sa nakaupo pang Pangulo. Sa isang panayam sa radyo noong nakaraang linggo,
nang tanungin si Lacson kung ano ang posisyon niya sa issue ng Family. Sinabi niya na dapat ay tratuhin ito gaya ng pagtrato sa mga nauna niyang ibinulgar na anomalya sa sektor ng kalusugan. Pananagutin ang mga napatunayang nagkasala base sa katotohanan at ebidensya. Ibinigay niya ang halimbawa ang nasa naungkat sa pag-abuso ng pondo sa PhilHealth, Philippine Insurance Corporation. Sa pamamagitan ng interim reimbursement, mekanismo ito na aabot sa 14 billion pagkalugi sa panig ng gobyerno. Si Lacson ay kumakandidato sa pagkapangulo ngayong halalan 2022 kasama ang running mate na si Senate President Vicente Tito Soto III upang itaguyod ang mas maayos na pamahalaan na walang bahid ng korupsyon. Marami na yan. Gabay nila ang mga mensaheng aayusin ang gobyerno, aayusin ang buhay ng mga Pilipino, and uubusin ang magnanakaw sa kanilang kumpanya sa paglalayong ibalik muli ang tiwala ng sambayanang ng kanila sa kanilang pamamahala. Pilipino, laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban. Okay, so, ang gaganapin, ang gagawing pag-iikot ng satuyang our very own presidential Leni Robredo ay talagang pinaghandaan po. Dahil sabi nga itong sa ating mga kapulisan through Police Lieutenant Colonel Carl Joseph B. Hausian o ay sinang PNP Iriga ay talagang nagtumawag po siya sa mga barangay officials, lalo sa mga kapitan and all those concerned dito sa gagawing schedule ng motorcade caravan of our presidential candidate VP Leni Robredo and his senatorial lineup. Tama lang po yun, kaya sa ngayon nga nandyan na para bang medyo okay naman ang ating ang dadaanan malinig, lalo na itong dito sa highway na ginabibilangan ng pagkagaling po sa Baaw, Camarines Sur, from San Agustin to San Isidro, San Nicolas to San Roque, hanggang yata ito sa yung mga prime road na dadaanan ng caravan nitong entourage po. I call it entourage ni VP Leni Robredo, our aterm candidate for president. Dapat lang po ayusin natin, ipakita natin na ang mga Bicolano bako lang na uragon ha, the word that I use, bako lang uragon ang mga Bicolano kundi sarupang disiplinado. Dapat po we have to maintain, although gusto natin makita yung mga sa kasama doon sa caravan na mangyayari bukas. Mag-start yata yan doon sa partido bago dumating dito sa atin, and of course yan sa Naga City. Ipakita lang natin, all of us should support this motorcade caravan of VP Leni Robredo. At again, inuulit ko po, ang Bicolano bako lang pong uragon kundi bako lang uragon kundi disiplinado pa. So sana po maintindihan tagabos yan. Tumayo lang tayo doon sa kung saan tayo pwedeng tumayo. Tas sabi ko nga may instruction na po dyan sa San Agustin, from going from Iriga going to Naga or going to Baaw. Ang gabos po na tao maglilinya lang po. They have to line up in the left side. Sa kaliwa lang po, sa wala. Left side po. And then kung may mga sasakyan man, hindi ko alam if what is their doon sa mga obstruction. But maybe lahat yan aalisin. Yung may mga sasakyan po, mag-i-stay lang po doon sa kabila, on the right side. Basta ang tao po dyan sa San Agustin from Waras River, the boundary bridge of Irigan Baaw, doon lang po yan sa kaliwa lahat. Yung mga magwawagayway, yung awayway, yung kakaway sa ating present, diba,
the only qualified, the most, mali yung the only, sorry. The most qualified candidate for president ay walang iba kundi ang ating si VP Leni Robredo. But anyway, hinanyugon taraw muna ini ulit na sabi ko, araw-araw po, Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 ng pagkabanggi, lagi tang hinanyugon ining sinasabi ni Lolo General, ang famosong comedian na si Jaime Fabregas. Hinanyugon po niya to. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Uon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado Macapagal asin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigad sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga-NCR. Igwama sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asin ang Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano. Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Naku! Dato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ning da imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Natabi tayo. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras pong ini, dara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, ang tamang oras po alas 5:37 na ngunya na pagkahapon. Magpadagos po kita. Ang programa pong inihatod pa sa endo ni Susain, the principal sponsor po ni si Susain Schönborn of Germany. And of course, ni Senator Laila de Lima, Kagawad Melnandada Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, and of course ni Rodolfo Jeff Jepoy Tino. Okay, magpadagos po kita sa programang Bareta Aksyon asin Impormasyon. Okay, dangunta pa ining sunod-sunodun ta daw ini araw daw ta sa aga po mahihilingan hindi mga kaibanan kan sa tuyang senadora na wala pong hinahangad kundi maibalik ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. Hinan yung kung kainin. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa Porpis. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Talagang ibabalik ang hustisya ni Senator Laila de Lima. Ano yung pagbati niya? Hinan yung kunta pa. Ito po si Senator Laila de Lima. Bumabati sa inyong lahat ng isang mapagpala at makahulugang bagong taon. Together, let us hope for better days and a just and fair society for everyone. Ang bawat pagsubok ay kaya nating lampasan basta't nananalig tayo, nagdarasal at nagkakaisa. Isang mahigpit na yakap sa ating lahat. Laban lang. Lalaban po si Senator Laila de Lima. Whatever happens po, talagang nandyan po siya sa pagtulong sa mga nasa laylayan. Kaya lalaban at lalaban siya para magkaroon ng hustisya ang mga nasa laylayan. Hinan nyo kunta pa ini. Ito ang pinakamabigat na laban ng ating henerasyon. The greatest challenge of our lifetime has begun, and it would be a disgrace to those who have laid their lives for our rights and liberties if we cower. Hindi ito ang oras para mangimi at matakot. Bagkus, ito ang panahon upang tumindig at sumigaw hanggang ang alingaw-ngaw ng ating tinig ay basagin lahat ng tanikalang nagkukulong sa atin sa rehas ng karahasan. It is now sa ating bayan. I am running again, so I may continue and act on behalf of the victims of a regime incompetent.
I will continue to fight so that we can demand justice and accountability, human rights and social justice, peace and freedom. Lailaban tayong muli. Yan, narinig na po niya to kung ano ang mga advocacy o ano ang adhikain ng ating very own Senator Laila De Lima. Kaya tabangan ta po siya. Ipagdasal niya to na sana makabalik siya sa Senado, tanganing maibalik ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. Hinanyo kong tapain eh. Ako'y nakakulong dahil sa pandemya. Magising tayo sa katotohanan kung ano ang nangyari sa atin sa loob ng 6 na taon. At ang panahon na yan na si Senator Laila De Lima almost mag-6 na taon na po siya sa kanyang detention house. Pero hindi po siya nagkampante. Patuloy-tuloy po ang kanyang pagtatrabaho kahit nakakulong siya. Andyan pa rin ang patuloy na pagtulong niya sa ating mga nangangailangan. So, hinanyo kong tapain eh. Kay Senator Laila De Lima, may hustisya. Si Senator Laila, ang tanging dahilan kung bakit siya nasa kulungan dahil isa siya sa pinakauna at pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Ipinaglalaban niya ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na Senado. Karangalan kong mapabilang sa hanay natin si Senator Laila. Kay Senator Laila De Lima, may hustisya. Ibalik ang hustisya. Yan ang kailangan natin, ibalik ang hustisya. Kasi without justice, paano na tayong mga kasaraditan? Paano na tayong mga maliliit na wala tayong panggastos kumuha ng abogado if in case po na tayo ay nasa piitan at tayo ay naparatangan? Kung si Senator Laila De Lima nga, isa ng senador, pero sinira pa rin. Pinaratangan ng kung anong paratang about illegal drugs na yan. For in fact, alam na natin kung ano at kung sino ang dapat nakakulong. Hindi po si Senator Laila De Lima. Ang tanging pagkakamali lang niya because of her exposure regarding sa EJK na yun ang ikinagalit sa kanya ng ating Pangulong Duterte na pinaratangan pa siya ng kung ano-ano. Ibinagsak sa kanya lahat ng paratang when it comes to illegal drugs. Pero ako mismo magsasabi niyan. Ako mismo magpapatotoo na she is really innocent. Dahil kung hindi siya inosente po sa mga kasong isinampa sa kanya regarding drugs, ay bakit yung 3 kaso niya ay na-dismiss? And until now, may 7, if I'm not mistaken, 6 o 7 ng mga judges ang nag-inhibit and does not want na sila ang humawak ng kasong isinampa laban kay Senator Laila De Lima. Hinanyo kong tapain ni Sarong ini. Ipanalo natin ulit si Senator Laila De Lima. Lahat ng kailangan natin sa isang mahusay na senador nasa kanya. Tapang, check. Galing at husay, check. Sipag, check. Paninindigan, double check. #Lailaban tayo kasama si Senator Laila De Lima. Talagang lumaban tayo. Kaya sa aga po, ayan ang motor caravan ng motor vehicle caravan po ng linyadang kakamping. We are always kakamping. Bigyan naman natin ng halaga
This is the first time na magkakaroon tayo na, ay the second time na magkakaroon kita ng the most qualified candidate for president na sa umayo pong iba, kundi sa katauhan ng satuyang sarong Bicolana na si Kakamping, VP Leni Robredo. Kaya tulungan natin siya. Hinanyugon natin siya bukas sa aga, abangan natin dyan sa labas, ipahiling natin na kung gaano kauragon ang Bicolano, ganon din ang suporta ng pagkauragon ng mga Bicolano. Kakamping pa rin tayo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Again, ang programa pong ini ay hatod sa Indo ni Susana Sionborn of Germany and ni Senator Laila de Lima, Kagawad Milnandada Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, and of course, ni Rodolfo Jeff J. Poitino, ni Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler of Cheryl Beauty Salon, and of course, kan Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gonowon Rason. And of course, to Architect Saludo and family, Engineer Steve and Edith Andalis. I would like also to say hello to my love, James Wally Osas of Nigeria, to Vincent Peter Epe, who is watching right now, MJ Sardar, Samercid, Manuel Roberto Rodriguez, Usman Khan, who is always giving advice. Hello, sorry, I am Mohammed to Mohammed of New York City, and of course to Taimur Khan and Anid El Nobi, and to Mohammed, my complete attendance watching my programs, Muhammad Abmanan. Laila de Lima. And of course, thank you to those who are watching via live streaming and listening to their transistor radio. Sa live streaming, of course, ang ating very own James Ontoriano Oko, ni Nene Edsel Esteliena de Lima, and of course, ni Raquel de Lima Gaspi of Cavite City, and of course, ni Vincent and Peter Efe of Canada, and of course, to all those who are watching Quadrato Gaspi, and of course to all the Gaspi, hindi ko para sadsa din po ta, ang sagada katutulnan ko ngani Efren Gaspi, and of course to Saulo, and to the Gaspi Grand Reunion members, officers and members, and of course to the bloodlines, the Lima bloodlines all over the world, and Gaspi bloodlines all over there. So padagos po kitang maghinanyog kan mga kan sa tuyang mga kinakaipuan na maaraman regarding our very own Senator Laila de Lima. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong. Ang sabi ni Senator Laila de Lima ngayon regarding sa kanya Senate resolution, next admin should focus. Ngayon lang po ini. Next admin should focus on economic recovery while saving lives. Dapat po, dahil ang dami na pong nagugutom, ang daming walang trabaho. Opposition Senator Laila M. de Lima maintained that the next administration should work on strengthening the country's economy, which has been enduring the adverse effects of the COVID-19 pandemic the last 24 months and counting. De Lima, social justice and human rights champion, sinabi niya the present and future leaders should work on allowing businesses to exist with a pandemic. This means ensuring that the testing, tracing, and control of infection must remain in the government program for the foreseeable future until the WHO, World Health Organization, has declared this pandemic. This pandemic control under control, ang sabi ni Senator Laila de Lima. We must also enter into a continuous supply agreement with vaccine producers to ensure that everyone medically cleared to receive the vaccines are inoculated and given boosters
shots if needed. By instituting permanent protocols that would control the spread of the COVID-19 virus, we would allow businesses to operate at full or near full capacity. Yan ang sabi ni Senator Laila De Lima. As of November 2021, data shows that the Philippines' debt stood at 11.93 trillion. Yan po ang utang. As of November 2021 po, ang utang ng Pilipinas is already 11.93 trillion. Kailan kaya ito mababayaran? As the present administration continued to borrow more to fund budgetary requirements amid falling revenues due to the global health crisis. The Bureau of Treasury has projected country's debt to reach 13.4 trillion in 2022. The fiscal deficit, or the amount where expenses exceed revenues, meanwhile swelled to 1.2 trillion as of October 2021, or an increase of 27.9% from the same period in the 2020. According to reports, this means that the next administration must find a way to lower the deficit by looking for new revenue sources while growing the economy amid the ongoing health crisis. In ensuring economic security, Senator De Lima underscored the importance of reinvesting massively in education and letting go of the policy of violence and human rights violation and law enforcement. On eliminating the policy of violence, many of our economic partners have since held back investments because of the negative image brought about by extrajudicial killings and other human rights abuses. Our country must reaffirm its commitment to internationally recognized democratic values to win back our allies and regain the lost inflow of investments. Senator Laila De Lima said, sinabi niya, ang batas encouraging the redevelopment of manufacturing sectors in the country must be enacted to create jobs for Filipinos and stimulate our economy. The Lady Treasurer Laila De Lima from Bicol highlighted the need to simultaneously focus on micro and microeconomics, address, concern, and balance the interest of labor, small and medium enterprises, long-term investors, especially in the manufacturing and service sectors. Senator De Lima also reminded the government to ensure that there are sufficient funds or social amelioration ayuda for for the people affected by the pandemic and extraordinary inflation. No family should go hungry just because they were prevented to go to work because of COVID-19. The poorest sectors in our society should be given the necessary assistance to survive the economic impact of the pandemic and recover to become contributing members of our society. Yan ang sabi ni Senator Laila De Lima. Ang tunay na pag-unlad ay iyong walang naisasantabi, napapabayaan o iniiwanan, kaya dapat itaguyod ang isang ekonomiyang walang iwanan. Yun ang sabi ni Senator Laila De Lima. Laila De Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila.
Yan din ang sabi ni Senator De Lima commends Robredo's commitment, dedication to serve public. Ang sabi ni VP Leni is the embodiment of the phrase, kung gusto, may paraan. Yan po. Ang phrase ni VP Leni Robredo, kung gusto, may paraan. The dedication to serve the public, sabi ni VP Leni, is the embodiment of the phrase, kung gusto, may paraan. De Lima comments Robredo's commitment, dedication to serve public. Opposition Senator Laila De Lima lauded Presidential and Vice President Leni Robredo's commitment and dedication to serve the public following the efforts exerted by the latter to attend the recent presidential forum while simultaneously performing her duty to help the survivors of Typhoon Odette. De Lima, social justice and human rights champion, sinabi niya ginawa ni Robredo na she's very sure to disappoint either the Filipino people who were expecting to watch her live participation during the presidential forum hosted by the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, which is inignore na naman po ng isang presidentiables. Ang kanyang pag-ignore pa lang po. Why? Ang tanong ko. He doesn't want to go on forum of all those presidentiables. Itong KBP kapisanan ng mga broadcasters, hindi ito basta-basta forum. Yung ginawang forum doon sa isang pa-forum sino na nga ba yun? Very important forum. Tapos sasabihin nila, hindi sila umaattend ng said forum. Pagkatapos ibabandilyo nila, the forum is biased. How did they know that the forum is biased? Therefore, they don't even attend the forum. Kaya wag na silang magsalita. Itong forum na ginawa nitong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas last February 4. On the hand, or the families whose homes were destroyed by Typhoon Odette and were waiting for her visit on the other hand. The senator noted that yesterday's performance alone proved that the hard-working Vice President Leni Robredo is the epitome of the first part of the Filipino saying, kung gusto, may paraan. Kasi nga ang dami ni schedule ni VP Leni. Pero he did her best. Although pangit nga yung network, the network is so pangit. So, she did her best na kahit na hindi maintindihan ang gaano kasi wala na yung natapat nga siya doon sa yung network ay napakapangit. But she did her best to attend the KBP forum. The senator noted yesterday, performance alone proved that the hardworking Vice President is the epitome of the first part of the Filipino saying, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, palaging may dahilan. Or the English phrase, if there is a will, there's a way. Hindi lang sa pagsagot sa mga tanong at maiinit na issue sa bansa, pinatunayan ni VP Leni ang kanyang husay at kakayahan, kundi sa pagsigurong wala siyang napapabayaan at kinaliligtaan sa trabaho. Alam ni VP Leni ang kahalagan ng paglahok sa pagdebate lalo sa una upang mas makilala at mas makilatis ng mamamayan ang mga nag-a-apply sa pinakamataas na posisyon sa bansa, kaya't ginawan niya pa rin niya ng paraan na makasama dito sa kabila ng kanyang busy schedule. Ang kahanga-hanga matapos makadalo sa forum ay tuloy din ang kanyang pagbisita ng mga apektado ng bagyong si Odette para sa pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Yan ang sabi ni Senator Laila De Lima. VP Leni is the perfect image of the dedicated leader who genuinely cares for the people and values them. Hindi takot harapin ang mga isyu, walang palusot. Nagtatrabaho, tumutulong anuman ang sitwasyon. Yan ang sabi ni Senator Laila De Lima. Robredo, along with 4 other presidential aspirants, were given a live platform to discuss their plans for the country in the next 6 years in the Panata Sabayan, the KBP Presidential Candidates Forum. During the forum, Robredo, who had to borrow an office with internet connection just to be able to participate in the event, dealt with a poor internet connection that was available
an issue, she even apologized for in the time-honored Filipino tradition of humbly and politely accepting blame for something beyond her control. Ang ano pa nito eh. I apologize for the bad connectivity during the forum. The fault is all mine. Our team tried hard to convince me to cancel all the engagement today. Pero pinilit ko pa rin na hanapan ng paraan to fulfill our commitments dahil alam kong naghihintay rin yung mga communities na pupuntahan namin para maihatid ang tulong na pabahay bago mag-start ang campaign period, ang sabi ni VP Leni Robredo. So, during the forum, Robredo elaborated her comprehensive platform rooted in her appreciation for data and her solid experiences working for and with the poorest Filipinos in the country. Notably, her plans are hints on a government led by honest and competent leaders, which means championing down on corruption, playing no favorites, and getting rid of selective justices. Yun po ang mga nangyari doon sa KBP na kung bakit sabi ni Leni Robredo kung gusto, may paraan. Pero kung ayaw, maraming dahilan. Okay, nasa oras naman po kita. Ang programa po ito ay hatid sa inyo ni Senator Laila de Lima, ni Jose Sionbon, Senator Kagawad Melnandada Robles Morallo, Potsakoy Rex Oliva, and of course ni Rodolfo Jeff J. Poetino. And of course to all who are my admirers, who are supporting very much to me on my program, News, Action, Information. At sa tuya po mga kaiba, sa technical side, andyan po si Sir James Toriano Oco, andyan po si Tony Saison, and of course, nasa transmitter po si Felix Lagrimas, kaibanan si Rodel Cesar. And of course, ako man po ang kanyang kaibanan every Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Just mabalos po to all those watching by live streaming, to those who are listening from Transistor Radio. Maraming salamat, good night, and always keep safe. Sana mapasato yung bendisyon kan mahal na Diyos. Justisya, kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt